Ako po si Ebong, isang mekaniko sa isang talyer dito sa Manila. Ang kababalagang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay nangyari labing walong taon na ang nakakalipas. Umuwi ako noon sa probinsya namin sa Bicol kasama ang aking kapatid na babae na si Mary para magbakasyon sa mga lolo at lola namin. Buwan ng Nobyembre noon nang maganap ang hindi ko inaasahang milagro sa buhay ko. Hindi ako pinanganak sa probinsya namin kaya naman sa tuwing luluwas ako sa Bicol. Sobra ang saya at pananabik ko. Yung taguna dagat kasi sa Bicol ang pinananabikan kong balikan noon. Sobrang ganda ng bugaw na tubig alat nito. Napakaputi ng buhangin. Wala pang mga turistang nakakapunta sa dagat na yon. Dahil hindi madaling puntahan ng anyong tubig na sinasabi ko. Kakailanganin mo muna mag-trekking sa bundok bago may tumatagpuan. Walang mga taong nakatira sa malapit sa dagat na sinasabi ko, Sir Seth. Pero sa mismong ilalim ng dagat, nandun ang mga nakatira sa isla na hindi mo basta-basta makikita maliban na lamang kung pagustuhan kanila o ng isa sa kanila. Bumiyahe kami ni Mary alas tres pa lamang ng madaling araw. Nagkasakit ako pagdating na pagdating namin sa bahay ng Lola Inis ko, sa Virac at Anduanes. Okay naman ako nung madaling araw ng alis namin. Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa akin at bigla akong nanlatanon. Nahilo at nagsuka. Sumuka ako ng tubig na malapot. Hindi naman ako asidik pero naglaway ako noon at parang punong-puno ng hangin ang sikmura ko. Uminom ako ng pangunang lunas na gamot na daladala ko pero hindi tumalab ang mga gamot na yon. Nagtaka ako siyempre. Medyo kinabahan. Bakit may mali sa katawan ko? Nausog ka ebong. Hindi ka siguro nagdarasal no? Nausog ka ng isang taong may alam sa kulam. Maharing taong nakasabay mo sa biyahe o mga taong nakabangga mo sa daan na hindi mo mapansin. Pwede rin namang may nadali kang nuno o mga inkanto sa pagpunta mo dito. Pabulong na wika ng lola ko noon. Siyempre, kinabana ko sa narinig ko pero Dinasalan ako ng mahabang panalangin ng sa kong lola. Napaamin si Mary sa dasal na yon na mahaba. Sabing iti sa akin ng kapatid ko. Nang sumunod na araw, gumising akong parang walang karamdaman noong gabing lumipas. Naging napakalakas muli ng katawan ko. Wala nang pagsusuka at pagkahilong nangyari sa akin noon. Muli akong naging maganang kumain. Muling naging masigla. At doon ko na naisipan agad na pumunta sa paborito kong dagat. Lola! Gusto niyo po bang sumama? Pupunta kami ni Mary sa dagat. Mabibitch kami. Tara, Lola! Nagulat ang Lola ko sa napakataas kong enerhiya nung umaga na yon. Pero imbis na matuwa si Lola Ines, ay bigla siyang nagbilin at nagkwento ng isang inakala kong kwentong panakot lang sa bata nung malita ko. Hinarap kami ng lola ko at masinsinang kinwentuhan. Huwag na muna kayong pumunta sa dagat na yon. Maraming mga paana ang hinila pa ibaba sa kailaliman ng madilim na tubig alat. Ah, uh, sino naman po yung manghila sa paa namin sa dagat, Lola? Huminga ng malalim si Lola bago nagpatuloy sa pagkikwento. Iho, naniniwala ba kayo sa Magindara? Ang Magindara ay pinaniniwala ang magagandang nilalang na naninirahan sa maalat na tubig ng Bicol. May mga alamat na nagsasabing sila ay mga anak ng aswang. Maganda ang pangitaas na figura ng katawan at mukha ng mga magagandang dalaga na may mahabang buhok na umaagos sumano at ang ibabang bahagi ng kanilang mga katawan. Katulad na katulad ng makukulay na buntot ng isda. Git pa ni Lola, noong mga kapanahunan na ay marami ng isyo o problema tungkol sa pupunta naming tabing dagat na yun. Kaya kung maaari ay lumayo muna kami. Dahil, totoo man o hindi ang magindara, mapanganib pa rin doon. Sila ay pinaniniwalaan ng mga masasamang nilalang na may kakayang umakit sa mga lalaki. Hindi lamang sa kanilang pisikal na kalandahan kundi pati na rin umano sa kanilang mga boses. Para silang mga serena na masarap pakinggan ng pag-awit mauhusay kumanta para akitin ang mga tao. Lalo na ang mga kalalakihang napupusuan nila para lamang lunurin sila at kainin nun. Madalas, mga kalalakihan ang pinapatay ng mga ito. Pero hindi umano nila sinasaktan ng mga bata. Yung mga bata kasi ay inosente at dalisay. Hindi nila kaya yon para sa kanila. Ang kainosentihan, pagkamalinis at kadalisayan ay isang lason. Hindi ako nakapagsalita pagkatapos kong marinig ang mahabang kwento ni Lola Ines. Bigla na lang niya akong niyakap sa hinila sa malapad niyang altar. Salamat sa mga anghel, po. Pinagaling ka ni Arkanghel San Rafael. Natawa lamang ako sa sinabi niya noon. Nagalit siya sa akin bilang alam niyang hindi ako madasalin simula pa ng maliit ko. Maling asal yan apo. May mga anghel na nagbabantay sa bawat isa sa atin. Sila ang pwede nating lapitan kapag may sakit tayo o nasa panganib. Mga espiritual na nila lang sila. Kahit sa iba't ibang relihiyon, Lingkod ng Diyos. Kanang kamay ng Diyos Ama. Ang mga relihiyong Abrahamiko ay madalas na naglalarawan sa mga anghel bilang mabait na mga tagapamagitan sa pamamagitan ng Diyos na nasa langit at sangkatauhan. Kasama sa iba pang mga tungkulin ng mga anghel ang maging tagapagtanggol at gabay para sa mga tao. Sambit ng relihiyosa kong lola. Nagtanong naman si Mary kung totoo ba ang mga ito. Umuo si Lola. May mga tiyak na pangalan o mano ang iba. Katulad nila Gabriel o Miguel, ni Rafael, Uriel, Sarakel, at kung sino-sino pa ng mga arkanghel sa Biblia. Natawa-tawa ako nun. Sabi ko pa kay Lola ay mahilig siyang magbasa. Nakakatuwa siya. Daig niya pa yung internet sa dami ng alam niya nun. Gumiti lamang si Lola at mabilis na kinuha ang mga niyang pinggan sa platera at inilatag ang bawat isang piraso nito sa mahabang hapagkainan. Tiningnan kami ng Lola namin at nagpasintabi ito sa aming magkapatid. Pasensya na mga apo. Hindi ako makakasama sa inyo ngayon. Kailangan kong magpasalamat sa mga bantay ko. Kailangan kong mag-alay ng masarap na pagkain sa kanila. Sige na. Humayo na kayo kung ayaw nyo talagang papigil sa akin. Magluluto muna ako para sa mga anghel de la guardia ko. Sambit ni Lola. Masaya kaming umalis ng kapatid ko papunta sa tagong dagat na sinasabi ko. Alas stress na ng hapon nang makarating kami sa dagat na yon. Napakalakas ng hangin at medyo makulimlim ang langit na mga oras na yon. Napatakbo kaming magkapatid sa dalampasigan sa sobrang sabik namin na makalangoy ulit sa dagat. Sa sobrang tagal naming hindi nakapagbakasyon sa Bicol. Walang nakapagpigil sa aming dalawa ni Mary na sagupain ng malakas na alon ng dagat. Hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa. Sumabak agad kami sa maalon na dagat na yon. Maya-maya pa, Matapos ang sampung minutong pagwasiwas ng tubig alat, nakarinig ako ng napakagandang boses na kumakanta. Ang nakakakilabot dito, naririnig ko lang ang boses sa tuwing sisisid ako, ululubog sa tubig. Tumagal yon ng mga 30 minutos. Hinanap ko kung saan nanggagaling yung boses pero... Wala akong ibang babaing makita sa dagat kundi ang kapatid ko lang. Hindi nagtagal. Biglang nagiba ang ihip ng hangin. Isang malakas na alon ang lumamon kay Mary. Nawala siyang bigla sa paningin ko. Hinintay ko siyang makaahon pero minuto na ang lumipas ay walang Mary na lumutang sa itaas ng tubig. Kinabahan ako. Nilangoy ko ang lugar na kinalalagyan niya pero isa na namang malakas na alon ang dumating. Narinig ko na naman ang magandang tinig na iyon. Mas malapit na ang boses ngayon sa lugar na nilalangoyan ko. Napansin ko ang alon. Mas malaki ang alon na ito kesa sa kanina. Mas lumaki ang alon ngayon. Dahil sa lakas ng hangin at tulan Inilubog ako ng alon at tila hinila pa ibaba sa ilalim ng dagat. Sa gulat ko, hindi ako nakakuha ng sapat na paghinga. Nang may dalawang malalakas na kamay na naramdaman kong humihila sa akin pa ibaba sa madilim na tubig alat. Nakaramdam ako ng pagkatarantanon. Lalo na nang maibuga ko na ang nalanghap kong hangin sa ilalim ng dagat. Naramdaman kong hinihila ko ng isang nilalang na dumidikit pa ang mahaba o buhok o kung anumang nararamdaman ko na iyon. Basta hindi ko siya makita ng buo. Natakot ako sa lakas ng puwersa niya. Doon parang naalala kong bigla ang kwento ni Lola. Pero tila huli na ang lahat. Tama si Mary. Malalim na nga sa lugar na nilalanguyan niya kanina. Sa ilalim ng tubig ay hindi ko makita ang kapatid ko. Nagpanik ako. Naubusan na ako ng hangin at nakaramdam na ako ng pagkalunod. Wala na akong hangin sa baga. Tubig na ang pumapasok sa katawan ko. Hindi ako makalangoy pa itaas nun. Ilang minuto akong nakipagtunggali sa babaeng kung babae man 'yon. Basta kung anong nilalang na humihila sa akin. Maya-maya, para bang may bumanggang malaking buntot sa akin. Tila buntot ng isang dambuhalang isda. Doon na ako tuluyang bumigay sa buhay. Nagdilim na ang aking paningin at nawalan na ako ng malay noon. Nagising ako na nakahiga sa loob ng body bag na lalagyan ng mga bangkay na nakukuha mula sa rescue operation. Nang marinig kong sumigaw si Mary, agad na nagtakbuhan ng mga rescuers at nagkagulo sila nang makitang buhay ako. Agad nila akong nilagay sa stretcher at isinakay sa ambulansya. Mabilis nila akong dinala sa ospital. Kasama ko si Mary sa likod ng sasakyan Hawak-hawak niya ang kulubot ko ng mga kamay. Sabi ng kapatid ko, Sir Seth, sa maniwala man kayo o sa hindi, tatlong araw na umanaw akong nawawala nun. Hindi ko lubos mapaniwalaan ang sinabing yun ni Mary sa akin. Isang malaking palaisipan sa mga doktor sa ospital kung paano pa umano ako na buhay kayong. Punong-puno na ng tubig ang mga baga ko at sikmura. Halos dalawang linggo akong na-confine sa ospital. Araw-araw akong binantayan ni Lola Inis noon. Sa loob ng ICU ako dinala. Malabo pa ang paningin ko ng mga panahon na iyon. Dala siguro ng pagkababad na mamata ko sa tubig alat. Malabo ang tingin ko pero may nakita akong lalaking nakaputi na nakatayo malapit sa kama ko sa ospital. Dok, Dok, uh, ano pong nangyari sa akin? Tanong ko sa lalaking nakaputi na yon. Hindi sumagot ang doktor na nakatayo sa tabi ko. Tiningnan lang ni Lola ang lalaking nakaputi. Hindi ko maaninag ang mukha nito. Dok, naasam po ako. Tanong ko ulit. Hindi na naman sumagot ang lalaking nakaputi. Tumali ko dito at tila kinausap ang iba pang mga nakaputing nakatayo sa paligid ng kama ko. Mga nurse na nakaputi ang tingin ko sa kanila. Nagbubulungan sila. Yung iba ay parang nakatitig sa akin. Pero parang iisa lamang ang mukha nila noon. Hindi malinaw. Malabo talaga pero alam mo yung pakiramdam na parang mabait sila. Tiningnan sila ni Lola Ines at minitian isa-isa noon. Bakit ayaw niyo akong sagutin? Sambit ko. Mabilis akong pinakalma ng lola ko. Naawa ako sa sarili ko at doon ko na ikinwento sa lola ko ang naaalala kong disgrasyang nangyari sa akin sa tagong dagat na yon. Alam ko talaga, mamamatay na ako ng malunod ako ng matagal sa dagat. Hindi ako makahinga, nilamon ako ng nabuhalang alon. Hinigop ako ng tubig papailalim nun may babaeng mahaba ang buhok. Takot na takot ako na ikinuwento ko ito kay Lola. Lalo na nang maalala kong may buntot ito. Nung una ay boses lamang ang narinig ko pero nang magtagal, nandun na yung nakakatakot na babaeng mukhang sirena. Nagdilim ang paningin ko at narinig kong tumigil talaga yung tibok ng puso ko noon. Pero makalipas ang ilang sandali, may malakas na liwanag akong nakita sa ilalim ng dagat. Natakot ako nung una dahil alam kong hindi na ako humihinga pero gising ang diwa ko. Hinila ako ng liwanag pangat sa tubig. Para akong hinele ng hangin mula sa dagat, papaakyat sa itaas nun. Sinundan ko ang liwanag na nagsilbing gabay ko sa pag -ahon at sa isang iglap. Nakita ko na lamang ang sarili ko na nakahiga sa may buhanginan ng isang magandang isla. Kumikinang ang buong paligid nun. May mga tao akong naaaninag na nababalot ng puti. Lahat sila ay nagtulong-tulong na binuhat ako papunta sa ilalim ng isang puno ng buko. Binuhat nila ako pero hindi ko naramdaman ang mga kamay nila sa katawan ko. Sa loob-loob ko, pakiwari ko ay nasa kabilang buhay na ako. Patang-pata katawan ko noon. Pero nang lapitan ako ng isang malaking lalaki na nababalutan ng kumikinang naliwanag, bigla akong nakahinga ng maluwag. Nawala ang panghihina ko na parang walang nangyari pinalibutan ako ng mga nilalang na nababalutan ng liwanag nun. Nakalutang sila. Parang mga usok ng siga. Pero anyong tao? Matangkad. Paikot-ikot na lumipad sa paligid ko. Wala silang mga pakpak pero nakakalipad sila. Mistulang panaginip lamang ang lahat nun. Pero parang totoo. Lalo na nang hainan nila ako ng pagkain. Sa harapan ko ay inilapag nila ang mga paborito kong pagkain. Prutas katulad ng ubas at mansanas. Matatamis na panghimagas, pulot at gatas. Kinain ko ang lahat ng kaya kong kainin. Pagkatapos ay nilapitan ako ng lalaking nakaputi. Doon ko lang napagmasdan ang maamo niyang muka. Hindi siya mukhang Pinoy. Hindi siya Asyano. Hindi rin siya puti o masasabi nating Afrikano. Hindi rin Latino. Hindi ko nga alam kung lalaki talaga siya dahil napakaganda ng itsura niya. Para siyang walang kasarian. Hinipan niya ako at binulungan pero hindi ko alam ang salitang binanggit niya. Hindi ko alam kung anong lingwahe o dialekto yung naririnig ko nang ang buong katawan ko nang tumingala ako noon. May mga puting usok na nakahilera. Libo-libong tuldok ng puting liwanag. Para sa akin kung panaginip man yon. Isang napakagandang panaginip yun, Sir Seth. Bigla akong binulungan ni Lola nang matapos akong magkwento ng napakatagal noon. Ewan ko ba, para bang siguradong sigurado si Lola nang sinabi niyang hindi umano panaginip ang lahat na yon. Iniligtas sumano ako. ng isang tinatawag na anghel de la guardia. Tinanong ko si Lola kung paano niya nasabi na ganon. Ngumiti ito. Ang sabi niya, bakit hindi mo itanong sa kanya na kanina mo pa tinatawag na doktor. Itinuro ni Lola Ines ang napakaputing lalaki na kanina pa nakatayo sa tabi ng kama ko. Lumapit ang lalaki sa akin at idinikit ang mukha nito sa akin noon. Nangilabot ako nang makita ko ang maamong mukha niya. Siya yung lalaking bumulong sa akin ng kakaibang lingway sa isla. Siya si Damabia, ang yung anghel de la guardia bulong ni lola biglang naglaho ang mga taong nakaputi sa loob ng ICU nang pumasok ang mga totoong doktor at nurse ng ospital natulala ako at hindi nakasagot sa mga doktor nang tanungin nila ako noon hindi ko maintindihan ang sarili ko pero para akong binuhusan ng malamig na tubig nanlamig ako Lalo na nang makita kong nakangiti si Lola Inis sa akin. Nang makalabas ako ng ospital at naging tuluyang malakas ng muli ay, agad akong umuwi sa bahay ni Lola. Pagdating na pagdating ko sa bahay, ginawa ko ang mga porsila ng pinggan ni Lola sa platera at isa-isang inayos sa mahabang hapagkainan. Hindi ko alam kung anong meron kay Lola Sir Seth, pero itinago kong sikreto ang kung ano man yon hindi ko rin maintindihan. Kung bakit hindi ko muling naitanong sa kanya kung papano niyang nakita ang mga nakikita ko noon. Pero dahil na rin sa kurisidad, patungkol sa kung sino si Damabia, hinanap ko ang kasagutan noon. Si Damabia ay isang bantay na anghel. Namumuno umano ito ng karagatan, ilog, paglalakbay, dakat at pagtatayo ng hukbong dagat. Pinamamahalaan niya ang anumang bagay na may kaugnayan sa pangingisda, paglalayag at tubig. Isa din umanong protektor si Damabia laban sa kasamaan at masamang mga sumpa ang mga tao habang nagbibigay ng karunungan. Ang kanyang mga alalay na anghel ay may pinakamataas na proteksyon laban sa anumang bagay o sino mang may masamang intensyon. Pusibling nagkataon, pusibling hindi. Hindi ko sinasabing maniwala kayo. Pero nung mabanggit ni Lola ang pangalang Damabia, sigurado akong hindi niya na naaalala ang kaarawan ko. Pero ayon sa aking pagbabasa, si Damabia ay ang bantay na anghel. Na mga may kaarawan ng Pebrero, kung saan, yun nga ang buwan ng karawan ko. Laking pasasalamat ko na rin dahil kahit hindi ako madasalin. Siguro, dahil na rin kay Lola. Dahil sa pagiging Diyos at pagiging paladasal niya. Siya ang pinakinggan ng mga anghel ng Panginoon.